Today we're making nacho pour over. It's super easy. It's a great snack or pulutan, and all you have to do is saute some garlic and onion until it's fragrant and translucent yung onion. Not yung garlic. Hindi mangyayari yun. Tapos pag translucent na yung onions and fragrant na siya, then you add in your ground beef. Medyo ginudge ako sa supermarket nung binili ko yung beef na yan kasi tinanong ako kung gaano kadami. Sabi ko 7 tablespoons kasi 1 tablespoon per day lang yung kakainin ko for the week. Pero ayan, so 7 tablespoons yan. Tapos lagyan nyo ng salt and pepper. Kayo na bahala kung gaano kadami. Depende na sa taste nyo. Tapos lagyan nyo rin ng cumin. You can skip the cumin kung wala kayong cumin. Pero kasi yun yung nagbibigay ng distinct Mexican na amoy kilikili taste or smell. Tapos lutuin nyo lang siya hanggang sa maluto siya. Wow! Napakatalinong voiceover. Tapos pag wala ng pink yung karne, you can add tomato sauce. Ang gamit ko Filipino style kasi type ko lang. Kung gusto mong ibang style, doggy style, hindi, joke lang. Kahit ano, pwede. And then lutuin nyo lang ng konti, tapos lagyan nyo ng cheese. Parmesan yung nilalagay ko dyan. Tapos mamaya, lalagyan ko din siya ng mozzarella para may melty effect. Yes. And then you make taklob mga 1 to 2 minutes until mag-melt yung cheese. And tada! Ayan na siya, di ba ang cute? Tapos bubuhos mo lang yun sa nachos kasi nacho pour over nga. Ayun, yun na yung recipe. Nilagyan ko lang siya ng parsley sa taas for garnish para may green lang. Pero hindi siya necessary. Ayan, super sarap niyan, super dali. Tsaka feeling ko Instagrammable naman. Ayan, may pa-cheese pool pa nga eh. Kung may mozzarella ka, ma-achieve mo yan. Kung wala, well, dasal na lang.